Iwan ko daw yung asawa ko dahil walang time sa akin. Ay na, sorry na lang kayo guys kasi masarap talaga ang gulay guys. Hi guys! Ang ginaw-ginaw ngayon, so meron po tayo dito sa freezer. Grabe, hindi na maano itong aking freezer, hindi na ma-open. Red snapper. So, kuha ko nito ng isa. Kasi ako lang kasi yung kakain. And apat guys ang laman ng red snapper. Ito yung mga binibili ko guys, mga wild caught talaga ng mga isda. Loko. Malinis na po ito siya, defrost na lang ang kulang. Praise the Lord, my soul. So, harvest natin ang ating alugbati. Yan. Harvestin natin kasi ay na. Ang amoy guys, amoy ulugbati manggid. Sana lang guys na hindi po ito mamatay ang atong ulugbati pag ipasok na natin siya sa basement kasi doon talaga ito papunta at wala akong kalagyan dito sa garahian kasi po maginaw po ito kapag winter na talaga. At alam niyo naman itong garahian namin is close open po yung pinto no kasi nga sa sasakyan labas masok so kaya hindi po ito kayanin dito. So itry natin ito sa basement. So yun, at dahil naka-harvest na tayo ng ating alugbati, dito na naman tayo sa ating garden guys. As in, patay na siya guys. Maginaw, inulan, uminit man ito guys. Meron pa rin bungang natira. Ito yung mga baby. At alam nyo na nakikita nyo yung mga dahon dyan. Patay na sila, 'di ba? Kasi nga, wala na silang pag-asa next year ulit. Pero kukunin ko itong mga baby na sitaw natin kasi sayang. At makakain pa natin ito guys kasi meron tayong bulanglang or utan Bisaya or lauoy kung sa Mindanao pa. Yun siya. Magkaiba ang pangalan, no? Iwan ko na lang sa Batman. Parehas lang naman sila. Palagi kong sinasabi na last na ito, diba? Last na itong harvest, ganun-ganon. Kasi guys, sayang naman, oy. At saka, ito na talaga. I think ito na yung pinaka-last. Kasi kung meron man akong makikita, hindi, kukunin na natin. Wag na nating i-film. Charot. But anyway, so, andito tayo, no? Kunin na natin itong kamatis. Buti na lang hindi nag-froze. Malinis. Kahit konti lang yung ating ito siya. At least meron tayo, no. O tara, luto lang tayo guys. Kaunting sabaw lang. Ako lang naman isa kasi. Konti na lang yung natira ko nito. Magtanim tayo niyan next year. Sayang wala akong atsal. Yung bell pepper na no? Okay, sayang talaga. So, meron akong mga ginger, hindi ko siya nagagamit kasi wala tayong. Magagamit ko lang yung ginger kapag magluluto ako ng mga salad-salad. Like mga seafood salad, cucumber salad. Yun siya. Pero this time, gamitin natin siya sa atin ng ilong ko guys. Okay. Yun. Sure na hindi masyadong masabaw kasi ako lang naman kakain din. May konting gulay lang din. So, yun. At masarap pag higit-higit ng sabaw sa kaya. Tanggal talaga siya guys. So, yun. So, ilagay ko na ang ating sitaw na konti. Na-harvest pa ako guys kahit namamatay na yung sitaw. Ito yung mga last, mga baby ba. Ilagay ko na yung isda para maging malasa ang sabaw ng isda. Okay? Ilagay ko na po siya dyan. Ilagay na natin ang frozen pa siya guys. Kasi hindi nag-defrost ng maayos. Ang tagal nag-defrost. Ang bango niya dahil po sa sa tanglad at isda. Ang bango. Sa mga tao pong hindi mahilig kumain ng gulay guys, ay sorry na lang kayo guys kasi masarap talaga ang gulay guys. As in. Iwan ko kung bakit may taong ganun. Oh guys, pasensya na kayong nag-rob-rob ako no kasi nga yung panahon ba ngayon ba hindi maganda, ulan, mahangin, ginaw. So, komportable ako sa rob whole day, everyday tayo sa bahay nito kapag maginaw talaga, no? So, yun, ang sarap-sarap nito, guys. Grabe. Para naman mayroon tayong silbi sa ating apam, guys, no? So, ngayon, magluto po tayo para meron siyang baunin, no?
At dahil hindi umuwi si Tami kagabi, so ang ginawa ko dito is hindi ako nagluto kahapon. So ngayon po tayo magluto kasi sabi ni Mr. uuwi talaga siya din ngayong gabi kasi kahapon wala talaga siyang time guys. So ang gagawin ko is buti na lang nakabili po ako ng canton or mix siya with bihon. Hindi ko alam kung anong pangalan yan at buti na lang meron din tayo ditong sweet bell pepper kasi yun yung masarap. So nagcut lang ako dito ng onion, sweet bell pepper at garlic. And of course kailangan din natin ng carrots at saka cabbage. At saka yung cabbage is guys is parang leftover ata yan sa last bihon ko or sa last canton ko. So buti na lang meron at hindi pa siya sira, no. So yun yung ginagamit ko. Nakabili din ako ng string beans at hindi ko niluto lahat ng string beans. At yung iparis natin dito is hindi pork. Usually pork po yun. Masarap po ito, may pork talaga. Yung pork is gisahin mo muna. Yun yung plano ko next time na naman. Pork, shrimp, ganon. Ipanggisa ko lang siya separately and then ilagay ko siya sa ending. No, ending talaga. So ito na yung cabbage. Okay pa siya, no. Hindi pa siya sira. Parang 2 weeks naman ata ito. At ito yung shrimp din. Nabili ko ito sa tindahan the other day. And then defrost na yan. So which is good. Dire-diretso na tayong magluto guys. At yun. Ang ginawa ko dito is ipa-fry ko siya. Pero nilagyan ko muna siya ng cornstarch. Kasi gusto ko yung crunchy-crunchy. At alam naman natin kapag malagay na yan sa bihon, hindi na siya crunchy. Pero masarap talaga guys. Ganitong luto din. No? So ito yung pang season natin sa ating shrimp. Paminta at asin. I-mix-mix lang dyan. And ibudbud natin. No? Habang nagluluto tayo dito guys, naisip ko lang si Tami no kung ano yung kinakain niya. Kasi kahapon pa yun siya walang actually meron siyang baon. Yung arugula salad at saka chicken at saka sausage. Yun siya at nag-alala ako baka or yung pancake din, yun siya. At nag-alala ako baka ano nang nakain niya doon. Meron naman siyang mga nabibili doon sa New York. Pero alam niyo si Tami, kahit palagi yung gastador yun guys, no, mahilig yun magtingin-tingin sa presyo kung worth it ba bilhin. So ganyan siya. So ngayon gigisahin muna natin yung ating mga gulay dito at sa mga sangkap na lamas at nilagyan ko lang din na siya ng tuyo. O di ba? Ganyan po ako magluto ng ganito guys talaga. As in tuyo. And then pagkatapos nilagyan ko ng tubig, paminta. And then pagkatapos niyan, i-mix-mix lang natin, imikos-mikos. Charot, ano ba ito? Ang tagal-tagal naman inimirian. Hoy! At ito pala yung nabili ko guys. Maliit lang siya guys, no? Pero sobrang dami po nito. Tignan nyo. And nakita ba niyo guys? Nilagay ko lang siya diretsahan diyan. Natuto ako sa kapatid ko kasi yung kapatid ko nakita ko ganito yung pagluluto niya. Hindi niya sinusok sa water yung kanyang bihon. So diretso na guys. So which is really good pala na ganito. Hindi siya lata. And then nilagay ko na yung ating cabbage guys. No? Marami-rami talaga ito guys. As in a surprise ako. Ang liit-liit ng bag ng bihon na nilagay ko. At yun siya. Ang dami. At nilagay ko na yung shrimp. O diba crunchy yung shrimp kanina pero ngayon hindi na yan crunchy kasi nga nag-moist na. Pero guys, sabihin ko sa inyo, ang sarap-sarap po niyan guys. Nilagyan ko ng oyster pang padagdag lasa kasi alam niyo naman yung oyster sauce talaga. Nilagyan ng konting asin para din hindi matabang-tabang talaga. Para masarap ba? Para ang ating kidney. So pagkatapos nito guys, ito na siya no. Kahit wala na siyang tubig at saka yung canton ba parang hilaw-hilaw pa siya. So ang ginawa ko, kinakaviran ko lang siya kasi nga hindi maraming tubig yung nilagay ko kasi ayaw kong masabaw-sabaw. So ngayon, kinakaviran ko siya yung moist ng kanyang cover. Yun siyang nagdala guys at nakapagluto at nag-oil-oil siya. Ang sarap-sarap talaga guys, promise. Sabi ko kay Tami, masaya ka nito sa baon mo kasi tumawag din si Mr. No. Tumitingin ako dito sa ating refrigerator kung ano pang lulutuin ko. May ano pa pala sausage at gusto ni Tami ng sausage ulit. So lutuin natin ito mamaya na. Meron tayong salad. Diba? Sarap. Hala. Ang daming tawag nito. Tawag nun? Yung fruit fly. Nakakalagot. Sarap guys.
Nakaka-addict. Ang dami nagtatanong kung ano ito. Arugula lang mo ito, guys. Simple lang naman. Oh, diba? Bihon steak at saka arugula salad. Ang sarap. Yung steak may pagka-pink pa siya, guys. Konti lang naman. Kahit yan, kaya yan sa power. Yung mga ganyan. Ang sarap niya. Iwan ko daw yung asawa ko. Dahil walang time sa akin. Kaya ba, iniwan ninyo yung asawa ninyo dahil wala silang time? Nandun sila sa barkada, nagsusugal. Iniwan ba ninyo, guys? Hindi. Ang akin naman, mahirap iwan siya. Baka, pag iwan ko siya, wala na akong makain. Ang ending yan, wala na tayong mga malamon. Pink o basa. Pink, guys, hindi luto. Try natin, ha? Adoy. I-try natin ito, guys. Pink pa, oh. Luto po siya, guys. Nag-date kami ni Tami. Alam niyo yung mag-date sa dining theater. Theater siya live. May mga action, may mga singing-singing ganun live. Nandun kami sa harap. Pero bago siya nag-start, mag-dinner. Kasi, dinner theater. Madilim-dilim konti. And then yung steak na in-order ni Tami. As in, masasabi ko sa inyo, guys. Tinatry ko siya. At dahil madilim, alam ko talagang hilaw. Alam kong hilaw. Alam kong kumakain ako ng hilaw. Hindi nila niluluto. Buti na lang si Tami hindi gikalibanga. The next day. Kasi alam ko talagang hilaw. Yung mo na walang kaluto-luto. Yun siya. Nakakatakot. How was your night? Oh, fine. Did you eat? What? Did you eat? No. Do you have coffee? Do you have water?